What's up mga kapadyak? Ako inyong kapadyak bisdak nga si Dan. O kung bago mo sa channel, tighin mo kog mga videos regarding mountain bikes, road bikes, or any bicycles basta suot diri sa atong scope sa Cebu City. And kung magpalipay nimong pagbike, well, this channel is for you. Make sure nga nakaklik ka sa subscribe button and the bell button para certified kapadyak na sad ka. So what are you waiting for? Smash that subscribe button. And mga kapadyak, kaning episode na to kay special episode ni I would like to give thanks sa tanan nga ni subscribe nako and thankfully nakaabot tag 500 subs and hopefully nga mo increase gyapon ning subscriptions nato. So daghang salamat sa inyong pagsalig nga ni press mo ng subscription button, subscribe button and ang bell button nga masaligan jud ko nga mohatag og nindot nga content nga maayo nga content masaligan pod ninyo nga nangita mo, for example nangita mo mga budget bikes ngari sa Sugbo ug dili lang sa Sugbo kung sa Pilipinas pa. Daghan jud salamat sa inyong pagsuporta. Dako na jud kay nang pamaagi nga mulambo kaning channel nato. Remember dili rani channel nako, nato ning tanan, imuha pod ning channel. Kamo ang akong inspirasyon pod sa inyong pag-comment nga moingon mo salamat Dan for this content. Dako jud ning tabang para sa mga beginners. Thank you so much kay mao na ang akohang inspiration, ang motivation nga mo continue gyapon og may kog mga inani nga mga videos. Salamat po ni MTB Playgrounds. Sir, maraming salamat po for inviting me in that page kasi ang laki po talaga ng pinag-iba ng aking channel nung naging membro po ako ng group page nyo. Talagang very wide po yung pagkaiba. Mayroon din akong mga nakilala na mga cyclist na vloggers. So talagang happy talaga ako kasi mayroon akong nakilala nga mga kaibigan. Tsaka dumami yung knowledge ko or natutunan sa iba't ibang vloggers about their knowledge, sharing their knowledge, giving what they know na alam nila na makakatulong sa page or sa channel ng isang content creator. So maraming salamat po MTB Playgrounds for inviting me in that channel. So it's really a good and it's my honor po to be part of that page. So thank you so much. And sa tanan nga mga bisdak nga ni subscribe ni supporta nako, daghang salamat jud. Dako na nang pamaagi para mulambo atuhang channel. And kanang pag-comment ninyo, pag-share aning video, and kanang pag-subscribe, bell button, dako na jud kay nang tabang makapalambo sa atuhang channel. So daghan jud kay salamat. Again, dili na nako padugayon ning ang atuhang video karon kay special episode ni short video lang gud kanang asa Thanksgiving message para sa mga supporters nato. Sa wala pa ka support, I do hope makasupport mo and watch my other videos pod basin maganahan mo nga mo support pod nako nga content creator diri sa Cebu. And mga kapadyak, kasikad bisag unsa pa na, pero I prefer to call yung mga kasikad para bisdak jud. So mga kasikad, I hope nga mo support gyapon mo bisag successful ning channel nato. And also mga kapadyak or mga kasikad di ay nga don't worry, I'll make a content video nga mga shops diri sa Cebu City. Inighuman na ning quarantine kay expect for more videos and for more mga trusted shops, repair shops. Dagan kay nang request anang a video. So don't worry, ato ra na himuan og video inighuman na ning lockdown. So promise na nako ninyo nga mohimo jud ko. And again, this is Dan, your kapadyak bisdak. See you in the next videos. Maraming salamat po. Daghang salamat.